lang mag-vlog ko. Hi guys, welcome back to my channel. We are here at Hypermart 167. So I'm with people. Hi. Hindi lang. Naghahanap kami ng gift. Pero siguro late ko itong ma-upload. Gift for token. I mean token for our internship. So pakita ko sa inyo yung mga ganap. Ay, Shane and Daisy. Wala yung iba eh. Dito taag eh. Here. No, elementary ta kay malipay na bitag mapalitan tag pencil case. Lahi man sa mat. Basta hindi ay napailain tay ma kuan ba ma-decidean. Oh god, it's nice. Nice to be back here. May mga napupusuan na kami guys. Mga mug dito, mug. Here. May mga mug. Ayan, mug. So maghahanap-hanap. And everything. Yeah. We're looking for something over here. Yeah. Nandito kami sa mga kitchenwares. Naghahanap kami ng token, diba? Paulit-ulit tayo, be. Kahit madaming tao man. It's not like that.